Hey guys, welcome back to my channel. For today's vlog, ayan ay on the way kami papunta sa isang resort dito sa Quezon Province. So, andito na kami guys sa may daan papasok dun sa resorts na aming pupuntahan. So, tingnan nyo guys, masikip ang daan, one way lang o see. Ayan, so ito yung daan na papunta sa resorts na aming pupuntahan. Yung resorts na pupuntahan namin guys is Neverland. Di namin alam kung bakit tinawag na Neverland. So ayan guys, so medyo malapit naman na kami dun sa resorts na pupuntahan namin. Ayan, so update you ulit later guys. So ito na nga guys, nandito na kami sa Neverland Resorts. Ayan guys, so ayan, nandito na kami at iikot tayo dito guys. Tignan natin kung anong meron dito. Ayan, so marami silang ano dito guys, calamansi. Ayan, so yun yung resorts guys, yung swimming pool. Ayan guys, and then ayan, so parang masarap maligo. Ayan, so ito yung swimming pool nila guys, and then may mga ano dito, calamansi, maraming mga fruits yata dito banda guys. Ayan, so ayan guys, ang lawak ng kanilang farm dito. Ayan, may mga saging, may mga bunga yung saging guys. So may mga kubo sila dito. Ito guys is yung acacia, matandang acacia na. Ayan, so may kubo sila dito guys na pwedeng pag-stayhan pang overnight. So pasukin natin guys yung kubo nila. So eto yung kanyang loob, my love be the heart. Ayan, so eto yung loob niya guys. So may foam na siya. Ayan, double deck, may ceiling fan, may mirror. Ayan, so tingnan natin tsura natin dito. Ayan guys, so ito naman guys ay kung nilalamig na kayong magjowa, punta lang kayo dito para mag bonfire. Ayan, so andun yung mga aunties natin. Ayan, so may mga duyan. Ayan yung mga aunties and uncles. Ayan guys, so inuman sila. Ayan, so ikot lang tayo dito guys para disfrutar la vida. Ako nakakatim dito, doon sa Kamsol, doon sa downtown, sa Maxi. Okay, so ibig sabihin, mayroon na tatlong okay, naiintindihan nyo, lahat naman tayo tapos ng grade 4 o section 3. sige. Ayan, so may mga upuan din dito guys. Ayan, so meron din doon sa kabila. So magandang tumambay dito guys dahil malamig dito. Ayan, dahil dito sa mga punong kahoy. Ayan, so ganito naman ang itsura niya guys pagkagabi. Ayan, ito yung swimming pool, full talaga. Swimming pool. Ayan, so parang masarap maligo, kaya lang ayaw ko munang maligo dito guys, malamig. Ayan, so ayan guys, so nandito tayo ngayon sa taas. Ayan, so may mga tulugan din dito. So mga room din dito guys. So pwede talagang mag-overnight dito guys. Ayan. So ilaw, napaka-aesthetic. Ayan. So ayan guys, ang dami nilang tanim dito ng mga kalamansi. Ayan, kung nakikita nyo yan. Malawak yan guys. So yun yung swimming pool sa baba. Ayan. So o diba, ang sarap ng hangin dito guys, mahangin, malamig dito sa Quezon, sa Neverland. Ayan, Neverland Farm. Ayan guys, so masarap dito. Ayan, so ito yung room dito guys sa taas. So maraming mga foam, mayroon din ceiling fan. Ayan guys, so ayun lang guys. Ayan, ang ganda nung ilaw dyan sa taas paggabi sa punong kahoy. Ayan, so masarap ditong tumambay pala paggabi. Ayan guys, so Neverland. Ayan guys,
So, ayun lang guys. Sana pasyalan nyo din itong Neverland na to. Ayan guys. So, yun lang. Bye-bye.